Saan? Ayan o. Tanggalin muna natin itong brownies. Kasi pang merienda to. Lagyan nyo mo yan. Saka ito. Sarap mamaya may langgam na. Dahil nakasod naman yan. Mama! Mama, tapon na! Ha? Yan, yan. Huwag mo lang po yun. Ini. Dennis, gusto May lagi mo na ito? Andito pala yung bahay ng langga. Nasa likod. Abi, gusto mo ng Shanghai? Aray ko, lampahan ko. Oo, chicken o. Ito ko chicken. Ayun, kuha ka na. May sauce pa. Ay, wala. May lagay ka ng sauce. Yan, malalim na pinggan. Ay, cake ang gusto niya.
Ito mo nalagay ito. Paano sila paghiwa ng cake? Yung medyo pala dito. Akin yung legs. Akin yung legs. Yung panghiwa ng cake meron. Ay, sorry. Ito yung sauce. Hindi, ayaw ko ng sauce. Ma, baka nandun sa lunchbox, ma. Hindi pa sila pwede yung cake dyan. Ng roya. Wala. Diyan sa green. Asa ka ba kutsilyo kanina? Spaghetti ka Ah, muna. ito. Ay, Sa loob. Sakain ka Ayaw muna. niyo pala yung kutsilyo. Sakain ka muna. Bigyan mo na Ano ako naglagay ka? ng cake. Nasaan yung malaking... Oh. Wait lang. Han, ikaw mag-ano slice mo cake, please. Sige Ikaw na. may birthday eh. Gusto mo ba i-brown? Ate, ano ka sa plato mo? Spaghetti ka pansit. Kain ka muna. Hindi yung shanghai. Ayun ang shanghai. Kain kami kanin. Oo, pwede na. Pwede ako magkamay. Oo, pwede din. Okay, kain ka ng spaghetti. Kailan naman tayo sa Magkamay, kulit? Punta naman. hindi. Upo ka na dito. Okay. Sticky rice si Ate. Gusto nga nila kumain eh. Maginaw pag may damit. Tanggalin ko. Oh, yan dinakdakan. Abin, kain ka lang ha, huwag kang mahiya. Buti nga sumama si... Abin, gusto ko yung chicken. Crazy tayo. Ay! Crazy tayo. Bakit may pinggan pa dito? Pinggan ko yan, Nay. Ay, papaakon Ang ginagawa mo, anak? Ay, malamig sa lilim. Hindi naman. Parang ako magbubuhat. Hindi naman masyado. Ikaw ng pag-ibig. Ge, kuha mong chicken si Gawin. Wala. Look, nagsulat ng chicken. Ayun o. 9, 10, 11, 12. Sakto. Bukin lahat natin. Shanghai, gusto mo? Dosi tayo na, diba? Eh, nauna na yung... Sige na, mauna. Dave, gusto mo yan? Andyan yung dugo. Dapat yung silaki ng bilao pala mga plato natin. Diba? Para... Ano nga? Ayaw. Okay, busy ka. Ay, yung sauce! Ayan, ayan. Akala ko. Oh, wala. Alin mo na yung sauce? Wala tukuhan kanin Natin ako. lahat. Alam ko na. Ang daming gulay nga eh, hindi tinipid. May iba, tinitipid yung gulay. Puti, halos wala kang po ang gulay eh. Hindi. Mahal na kasi Even, yung gulay ngayon. Kasi ng art, mahal ang presyo nila. Tsaka yung ano nila, parang steam. Kaya akala mo hindi siya dito. Ate, mag-spaghetti ka na. Shanghai, gusto mo? Ano gusto mo pa? Maghanap ka ng spaghetti mamaya. Parang ang kain natin yung itulyak na. Uba! Very good. Ano yung galing ng baby ko na yan? Okay na. Sige po. Yan, yan, lagay mo sa akin. Pansit ka. Ay, pansit. Pansit na, masarap. Ayaw ko pang cake. Hindi, tikman mo na. Ano gusto mo? Spaghetti? Lagyan na yung mama cake. Ano lalagyan ng mama? Isang chicken pa? Gabita, abutan mo nga ito ng isang itong suka, tsaka isang Lagnat. to. Anong gusto mo ba? Di ba, Ben? Kita. Ay, ito. Kita? Ayaw ko na. Lagay mo lang dyan. Pag-ayan. Naku, No, kita yan, hita. lagay mo na ba? Laman pa to, oy. Sige, paabot nga ng isang hita ng tao. Ito. Dali, kinuha ko na kay Leah. Ayaw, kay Abin. Ayan. Grabe yung mga langgam to, oh. Ay, May mo, ano mo, ano lang. Dali, umakit na sa birthday. Hindi yung lang ka. Naku, ayan. Ano, chichinelas na. nasaan na? Log-log ka mo na ito. Oo, para makaalis. Ay, kasi may pagkain ka eh. Oo. Umakit mo nga. Alin? Oo, akit lang lang. Uy, yun na. Ah, nasunod lang. Oh, ito yung pastor na. Kasi kinalong, ay, hindi mo. Tama na ba ito? Ay, ay, Tawa? Kumaan sa pagkain. Hindi gusto mo
nila? Kahit may tao. Dinakdakan. Gusto mo, Ben? Gusto ko sausawan. Sausawan pala. Ay, may sausawan dito, ano? Ayan pa, Jason. Ay, Tabi mo sa kanya, susawan. Yan ang asan saso. yung soup ng mga ano? Para sa aso. Ano yan? Ah, okay lang. Hugasan na lang natin. Gusto ko sausawan. Wala, nakauna ako. Yung mga buto dito. Ah, okay. Masarap. Sa'yo yan. Masarap yung sausawan. Sino nung nagdalagan doon? Isang chicken pa, Ben. Tignan mo, baka naman, Kanina ba? baka may... Ito ay sauce na. Masarap din yung sauce nila. Ate, sos. Nagpag na. Yan. Tatanahin na naman yan. Lagay mo sa ano. Masarap yung sauce din nila. Suka. Ang sarap na suka rin. Yung pag Halo na yan. Pwede ka magkamay kasi may hugasan naman doon. Ang fairness ha. Yan sa Ang sarap. lalagyan ng nildo. Ngayon lang ako nasarapan sa Pero mga mayroon isa. bilao. Masarap pa ba? Masarap yung pancit nila. Yung gusto mo, Coke o Royal? Coke. Ay, yung kukyat, hindi pa na-open. Stain. Dahan-dahan. Oh. Ben, Abin. Di ba ako inom ng lalakay tubig? ano ko na ay royal. Sige. Malaglag yung paso mo. Ako royal. Yan, huwag ka muna sa kanya. Bukang. Yan anak, yan. Malaglag. Naganyan ka pa, mababata ka naman talaga. Ano to? Ano ba to? Lato ko yan, hindi pa ako kumakain. Nagasikaso pa ako. dito sa malalaglag ang pagkain nila. Okay na yan. Ay, nasa na yung tissue natin. So, Saan yung tissue? hindi. Ang anak ko talaga. Wala yung dito. Yun, bunakan kita dito no. Han ko ako. Ano yung sa'yo, Ben? Huwag mo na ibalik baby dyan. Ate, dito ka. Ay, sakay. Sabi na. Ah, eh. Ben, ulo ka nga dito. Uupo si Tito Nonyo. Ulo ka dito. Iraitan mo Dyan. Ulo ka dyan. Meron doon. Kain fairness, marami yung sakay nila. ilagay na lang yan. Ito na lang. May ibang sakay, ako hindi eh. Hindi. Masarap ate. Oo, masarap yung sauce na lak. Bumili pa naman kami ng subsidi, akala namin wala na. Ilan ba? Gusto mo? Wala. Yung tuti yan ako kinis. Na, Ano daw? ito na. Nakita ko din na Ano daw? Ito. Alcohol nga. May alcohol kasi. Hindi ako gusto yung alcohol ko. Ito, akin na. Sprayan natin para mawala. Sarap pa. Halika, akin yung kamay mo. Yan, pakainin mo. Wala pa na kain. Ito, gusto mo. Masarap sa gulit. Bakit mata? Ay, pagka nagkanin. Ayan. Ikuskus mo. Ulam mo pa, Ben? Kunti lang pansit na yung Ulam mo pa? Buti hindi na umakit ulit yung langgam. Kanina may langgam eh. Pansit na brown ulit? Hindi yung malalaki. Mama. Oo. Ako brown. Ito. Ay, masarap yan. Ayun na. Ayun na, may isa pa doon na dyan natin din. Saan ko ilalagay? Yung may jelly. Ganda lang sa spaghetti na. Una ka na dyan. Kaya ba niya? Kutsara. Doon yung kakailan. Bebe. Ayun, ayun. Ako din. Hindi. Ako sayang. Yung kagat ka? Nakimbot ko mo na lang doon. Ay, yung mga lang nasa table na. Mamaya niya. Walang dumi. Iwan dyan. Maanghang yung sasawa? Masarap. Baka nagsasawa ng Pero masarap ka. Ano ba yan?
Ate, ba't kasi gusto ka kumuha sa ano niya? Ito, may isa pa. Andrea, 3 points. Happy birthday. Ano ba yun? Compost na ka mo. May mo. Sabi ng spaghetti, hindi ka pala na. Puti-puti mo lang pala pangalan ng bata. Sa kanin ako. Yung spaghetti nagkatalo. Masarap. Hindi manasa. Tignan natin. Kanin versus. Hindi yan parang ganito. Iba ba na-over yung dila ko sa ibang nasa? Ah, sabit na. Nagyan niya ng cake. Ang baka. Ano ba yan? Ano na lang caramel yung flavor ng cake. Wala pang strawberry. Hindi pa ba kayo naumay sa tsokolate? Si Dave kasi yung makamukay. Asan ang tsokolate namin? Bus na. Gusto nga. Ano ba yan? Yung mga dala ni Ate Cherry, pagdating niya pa daw paghatian. Ay, sorry. Ang inano lang yung mga dala ni Luz na. Happy birthday to you. Mag-i-edit ako. Diba? Hindi pa kaya nakalahati. Ang dami order niyo. May take 2 pa naman mamaya. Dapat kalahati lang to. Kalahati nito, kalahati nito. Para mamayang gabi, di na tayo magluluto. Hindi na nga. Kasi pagod na yan. Ang mahirap nito kung ang langgam dito dito. Kakain. Oo nga, yung Dapat may harin. May tubig. Ay, hindi pwedeng basahin. Kasi tignan mo, nung nabasa dito, tignan mo, wala na umakiyak. Ito, pwede ko naman. Basain na lang. Pero, oo, basa. Papasain. Basta. Ayan, tignan mo, nandun sila naipon. Basahin mo na lang. Basahin na lang. Waka doon, Basahin na lang. sa may ano. Saan yung sausawan na isa? Ay, bunso ka. Kaya, Oh! Hey! Engin, dalawang kamay mo, David. Pwede mo naman po hawakan. Di ba po? Parang, kasi hindi nakakain si Mama. Alam mo ba, tayo? Ibaba mo na yan yung sa upuan na yan. Dyan, Kaya dyan. sa upuan. Ang puti na dito. Ano ba Yan, yan? yan. Kanin pa agad. Kumakain din si Mama, B. Yan, dyan. Hindi yan maano dyan. Babantay. Tagilid eh. Liam, hindi ka nakakain? Ano, himayin ko? Kaya, order ako. Eh, nak, kuha ka na lang yan kahit tayo dyan, oh. Ang laki. Ano na pa kayo yan? Kumitin na kahit ito, Joseph mo. Matama doon si Tito. Bakit? Oh. Tawag niya kay Tita Cherry, masugod daw na babae eh. Yung kausap, di ba yung tayo? Ano daw pa? Ano yung masungit na babae? Ano ko ba? Ang pala si Tita Cherry. Ang kulo ko to. Mas pumip pala si Tita. Malaki pa si boses niya. Sige pag sa ano. Oo, kung sasalita. Malino yung pagsasalita niya. Akala tuloy niya sumisigaw. Siya nga yung binito mo. Masarap yung siya. Akala mo umulan pag nandito ka. Si Kampal, hindi na siya sasalita. Sabihin mo pag gusto mo na ng cake at saka gulaman na. Hindi na lang kasi kumain. Hindi mo na maubos. Hindi na kasi. Bilang, kain ka. Masarap niyan siya kasi hindi siya kumunot siya ng malaki. Ano tapos ako? Coke na may yelo. Ah, ang ganda dito mga targo. Oh. Nakasara naman to. Ano Eh, mamaya, ang coke yan. Lasa pa. Gusto yung royal? Ano? Royal! Royal, please. Ako mong baso yan, nak. Ay, ba? Wala siyang baso, hindi pa yata umiinom si ate. Uminom ka ba Paubos ate? na yan. oh. Kanin gusto mo. Gusto na pala na isa. Ito yung sasawan. Ah, talaga? Ito na pa. Dito eh. Oh, please. With ice daw. Oo. Wala nang ice. Ha? Yan o, sa ilalim. Ay, sana yun. Ayun ba yun? Yan o. Kayo ba yung may ice Ano na dati? Saan na yung ano? Ha, nagbuhos ka ng tubig dito? Saan? Ayun, kunin na natin. Ito, kanina ba to? Hindi. Wait lang. Tawag mo.
Buhos ka ng tubig. Oh, ito na sa'yo, Bin. Kasi yung mga langgam nakakaakyat eh. Dapat may tubig eh. Wala nang patungan, mama. Ay ate, bakit mo tinapon doon sa pansit? Tinapon mo ate? Oo, ayun na. Tinapon, babe. Hindi ko nga natin eh. Ito lang baka masilip. Dapat Akala ko meron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Kung ano, para mag-play dito naman ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Papa, may aglan ka. Kasi man. Papa kasi
Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, kung di, nakakapamag. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Malawak yun eh. Maligo sa putik, andito pala oh. Kain ka lang ba? Sino yung tinatawag mong ate? Sabi niya, nakakait na ate Luz. Mama, tignan Kasi mo ate kami! Luz, Mama! Ika pa. Mama, tignan mo! Ay, sinasabi ko ng ate. Ito yung maganda. Tapos parang sinasabi niya, yung iba niya daw na ano, yung ganda. Hindi mo ba ata tinatawag mo Ano ate? yung tawag yung ate na ano yung pala yung Magkalapit lang yung edad. Ay, ano na, yung Hindi mo nila tinatawag na Mabili na ako! Joke ko na! Nakwento lang sa inyo, nanay? Hindi. Kukuha pala binahaba. Tingin. Ang tawag sinuso mo, Ate Belisa. Pink. Oh, ano yun lang? Pink. Si Venus. Wow. Wait lang ka! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.